Welcome to my channel, Ningning ni Neneng. Good morning, Arlan. Good morning, Philippines. Good morning, beautiful people of the whole world. How are you? How are you? Kumusta kayong lahat, mga kaibigan, saan mang lupalop ng mundo? Sana gabayan tayo lagi ni Lord sa araw-araw. Guys, naglalakad pala ako patungo sa Asian shop. Isang oras din ito na lakad, guys. Maganda yung maglakad minsan, guys, kasi it's a good exercise. Kailangan ng katawan natin, lalo na ako, guys, medyo mataba, kaya kailangan kong maglakad-lakad para bawas-bawasan konti ang ating taba-taba sa ating katawan. Kaya give a chance to our body to become healthy. Mag-exercise, mag-take a walk. At para nang sa ganon ay maganda ang aura ng ating katawan. Yan, malapit na ako, guys, sa ating pupuntahang Asian shop. At eto na, bibili tayo ng mga kakailanganin nating iluto. Ito, guys, meron silang dahon na saging. Alam niyo ba ang mga ito, guys? At pera natin 150 pesos. Dahil yun, meron din silang nagkit. Hanap tayo ng coconut milk. Dahil nabili na natin ang mga kailangan natin lutuin, guys. Uuwi na tayo para makapagluto ng isang napakasarap na merienda, guys. At papauwi na tayo. Dito na tayo sa ating harapan ng bahay, guys. Tcharan! Tayo nag-inamit na nagkain. Salamat pala sa palagi niyong pagsuporta sa aking channel. God bless you, guys.
guys yung saging na nabili lang sa Asian shop. Kasi pagka hindi mo pre-diesel, masisira. Yung isang plastic na lagayan ay pag sa pera natin guys, yung saging lang ha, isang lutoan lang yun, magagamitin mo. Mag-cost siya ng 350. Hindi pa maganda. Ganito ang itsura niya guys. O, bitang-bitang. Yan. Isang diretso lang yan guys ng saging. Tapos, inano nila, nilagay sa supot. Ayan guys, o. 350 ang bayad niya. Sa peso natin. Ayan, diretso lang siya guys. Yan. Kaya pag bumili kami sa Asian shop, ilalagay din namin sa freezer para pag gusto namin magluto ng inangit o kahit na ano, ayan, ilalabas namin. Pero ganyan na ang itsura talaga guys. Oh. Import ng mula sa Pilipinas, dadalhin dito sa Ireland. Pwede na ilalagay natin sa pulmaan para i-steam sa loob ng oven. Yung oven na lang natin guys para makita natin. Tray, tapos nilagyan lang ng foil muna. Guys, kasi kung ba yung saging natin, saka natin ilalagay yung saging, dahon ng saging. Yan, iaayos siya sa tray. Yan, saka ano dyan guys, malagkit. Yan, maayos siya guys. Para na lang ginagawa sa dahon ng saging. Kasi nga, alam na rin, saging lang, pero sinasabi niya saging lang sa atin. Nagkalat lang ang puno ng saging sa atin. Hindi natin pinapansin pagdating pala sa abroad guys, napakamahal. Kaya syempre kami saging, nanginayang din kami doon isang kabilang ano lang ng dami ng saging, mabayaran ko ng 350. Sasalang mamaya sa ating oven. Kasi dito wala naman kami paglulutuan na one guys, malalaking kawali o malalaking sarado natin siya guys. Para yung uso, hindi siya lalabas, babalik siya doon sa may malagkit para siya malagkit. Ang mahusay na pagluluto ng inangin. Oh. Ayan lang siya guys. Very easy way. Easy way pero super sarap. Ayan. Ito siya sa oven. Sa ano lang siya guys. Medium lang siya. Medium lang. Ang hit niya medium. Hindi siya mabigat. Dalawang tray ang nagawa natin guys. Isin natin siya dyan. 30 to 45 minutes para hindi makulak sa slow lang natin siya. Slow fire. Okay, sarado na natin guys. Ating inangit na natin ang ating inangit. Bango guys, super bango. Zucchini, courgettes,
Courgette. Now, go. Okay. See the look. See the look of the very, very nice inangits. Oh, so perfect. Oh my goodness sake.